Kuya, tayo ba? Ay, ina. Hold muna. Put your hands. Dari, tumingin ka minsan sa partner mo. Kung may signal. Kung walang signal, huwag mo ipasa. Sinabi ko hindi. Tawid na daw yung sigla, tawid na. Dalip! Dalip! Gago! Papa Bear! Ang laki dari mo! Papa Bear! Uy! Papa Bear! Dari, Daryl! Nice man! Saka lagi! Oh my God! Bitches! Tama? Uy! Sorry. Oo. Alay. Injure na naman. Pinamaan eh. Huwag kang mahawak yun! Ayaw tumak niya! Okay na. Sorry. Okay na. Dari, anong klaseng pasok? Dari, dito! Wow! Oh, galing umikot. Dali lang! Mark! Put your hands up in the air like this. Put your hands up in the air. Daryl. Sige, naka na lang. Nakawaw sa'yo. Uy, wag! Ito naman eh! Nalina pa rin tayo. Nakakain na. Ang kaya ulit. Pag nakasave na. Huwag ka tumakbo, di ba? Pwede yun. Huwag, hindi ka. Huwag, dalawa kayo. Huwag mo. Naloko eh. Hindi ako naloloko. Ganun din. Daryl pa nga, Nini. Oo nga. Galit. Uy! Okay. Oo. Uy! Okay, yun. Strategy pa? Ha? Ha? Pak! Parang kasi yun. Ayun. Wag! Ako? Ay, Jam! Kagi! Ay, Jam! Wala niyo. Lalo po. Nakakapit sa poste. Wait lang. Huwag ka masyado gumalang. Ikot ka ng ikot eh. Oo! Bato! Taas! Daryl! Takbo na, tira! Ay, sorry. Oh my God! Ay, Mike, sorry.